chicken nuggets. And ang paborito kong pagkain na pansit canton, guys. At meron pa tayo, guys. So, guys, kimchi. At pandesal, guys. Ito, guys. Magkakain ako with my mama. Yay! Kevin, oh. Kevin, this is my... Okay, guys. Kain na tayo. Una natin Sure na, kainin. Jud. Mga ano, Jud, ta? Sure na, Jud. Una natin kainin ito. Tama na. Upgrade. Dapat, habang nagmukbang, dapat na challenge. Ano na? Ganun, mas like challenge. Diba, ganun mag-challenge. English only challenge. Lala. English only challenge? Ow! Not English only challenge. Ano sa ba na challenge? Okay no, English only challenge. Pag English ka. Lalo ko, hindi ko may mga istoryahan o dili English. Kaon-kaon ng dining mo, ha? Stop! Ow! Yan kimchi, guys. Kita mo kimchi. Nakita mo kimchi. Nakita mo ba na nagkain ka? Alam kayo. Haha. And Pandesal. ba't ba kita mo na? Alam na. Pati di sa... Mukha man ang vlog. Hindi na mapapatay. Eh! Wala. It's so hot. Hot, hot. Tom? Tom? Pati tom. Yummy? Open. Open this. I like... Amoy wa. Mushing Paano ba to? Ay, salamat sa tukol. Ikaw lang lagi. Ayun lang pa sila. Yummy. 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 Musin jinji. Minsan na eh. Pa ka lang tayo. Pama, tingin niya. Ano? Minom tayo ng tubig para healthy ang tiyan. Nuggets. Chicken nuggets. Okay, gets ko na. Yummy. Yummy. Thank you. Yummy, guys. Sarap siya. So yummy. Ayaw mo ng nuggets. Ayaw ko. Hindi, nuggets.
Shout out sa naghapit sa kimchi. Shout out, tita lang. Ikaw nga sa concert ko lang, shout out. Kuha lang ta. Okay. Ma, basta mas 6 minutes na ko na. Napalong na siya. Ay, tama na, Ben. Ay, wala na. Tama na. Tama na, Ben. Alam mo. Okay na ka. Murod naman naman pagkaon. Sunod guys, meron naman tayong cartoon na mukbang guys. Nang kaip yung ano guys. Ang naman na. Bye-bye.